To start guys, magpapainit tayo ng mantika for about 2 to 3 minutes. Kalat lang natin yung mantika. Then magsaute tayo ng carrots at potato. Half cook lang ito guys, yung carrot at potato. Haluin lang natin para even yung pagkakaluto ng carrot at potato. Then set aside natin. Then maglagay tayo ng konting mantika din para magsuti na naman tayo ng bawang, ginger at sibuyas. So umpisa na natin, ilapag natin yung bawang, then lakasan natin ng apoy yung ating stew. Then ginger, and then sibuyas. Hahaluin lang natin guys. Hanggang sa magiging konting brown yung ating sibuyas at bawang at ginger para lalabas yung flavor ng ating sibuyas, bawang at ginger. Then lagyan natin ng beef cubes to add flavoring. Then lagay natin yung karni. Yung karni guys pala inano ko to kanina, tawag nito, yung karne kanina pala guys, pressure cooker ko mga 30 minutes. So malambot-lambot na siya ng konti. Halo-haloin lang natin guys yung karne. Then lagay natin yung beef, lagay natin yung beef stock. Then takpan natin, pakulo natin ng mga 10 minutes. Then lagyan natin ng fish sauce. Nagdidepende na siya yung guys, yung gusto mo ng maalat. Then lagyan natin ng baked beans. Itong baked beans may na siya, may tomato sauce. So pampakulay ito sa ating sabaw. At may flavor na rin, may konting flavor sa ating sabaw. Pakuluan lang natin. Then ilapag natin yung sinet aside natin kanina na carrot at potato. So half cook na to siya guys, konting na lang, mga 5 minutes luto na yan. Pakuluan lang natin. Ayan na guys, kumulo na. After 5 minutes then lagay na natin yung red bell pepper at green bell pepper. So malapit na to guys. Haluin lang natin. So tingnan nyo guys, maganda na yung ating beef pochero. Then isunod na natin yung cabbage.
halo na naman tayo. Haloy lang natin ng mabuti. Then after 1 minute guys, ilagay natin yung green beans at next yung pichay. Ayusin lang natin. Ayan guys, kumulo na. So ilagay na natin yung green beans. So hahaluin lang natin guys. Malapit na to guys. Haluin lang natin. Then isunod natin yung pichay. Madali lang to pichay kasi dahon to. Siguro mga 1 minute or 2 ready na i-serve. Yan, haluin lang natin. Takpan natin ng konti. So ito na guys, ready na yung ating beef pochero. Beef pochero natin, ready na. Okay guys, ready na yung ating beef pochero. Ito na siya guys, finished product ng beef pochero ni WELOS. Siya nga pala guys, salamat doon sa mga nanonood ng mga videos ko at sa hindi pa nag-subscribe sa aking channel, sana mag-subscribe kayo at huwag kayong magsawa magsuporta sa aking mga susunod kong video.